Marigot. Ayay, ay. Ha? Ala, ayay, ang buwan. Ano ba? Ano to, GB? JM. Ay, GB. Malay ka mo nga. Ma-vlog ako nga. Paano mo maano kung live? Live? Kung nag-live ka? Ay, yung mga ano, pag nakapalo ka sa kuya, maluwasan sa mga timeline nito. Malay. Nag-live. Yan eh. Sa iba man talaga ang Hindi baga. Dahil paano dawa ko yan, mata. Pero matapos. Ang mababa ang kalidad. Hindi baga. Hindi baga. Ano, outing? Sa, ano, Kapitan Col, sa Malilipot. Sa Malilipot. Sa Calbayog. Yung ano to, duman? Kapitan Col. Kapitan Col. Ako ka man duman sa may ano na. Bagong resort. Ay! Col! Oh, eh! Oo, Col. Bagong Col mo yan. Bakit ba saan? Butay. Tuman. Dali! Bagong ko na ano man dumabayan. Kaya man entrance naman. Kasi di maparkat, di sumabayadan mo. Ayun. Pero sakay na makamutan yung ano. Sabi, mga palabas ko din sa Lamboa. Nga pa doon nilabot ka mo. Kapag kaya kami, Ito na ako na para kung mga parang puti, para tayo na pagod. Lima? Oo. Happy birthday, bye! Happy birthday, naka-vlog! Ay, good! Thank you! Happy birthday, naka-vlog! Talagang